What? What? Kapurot ang ulam natin ha. Hanggang mamaya. Okay. Baka naman pansin niyo po wala pa yung dala ng makulit dito. Andun po sa kabila sa lolo nila. Kaya punta po siya doon. Wala po si Kodapia. Pino. Paano itong toyo natin? Kagabi pa to ah. Pwede pa to. What? Ang tipid namin sa ulam, pero yun siya, oh. Kinakain niya, oh. Tapos guys, papalitan niya yan. Hindi siya magkamay tayo, magkamay. Masarap guys, pag nag-uulam. Ay, nagkakamay anak. Nag-uulam. Nakakagutom eh, kakatapos ng What? mag-ulam ko eh. Gusto ko kasi ang dami ko nilabhan. Ito, pupunta. Baka nga ako nga, naglaba ako ng sarili ko. Tama lang yan mo sa bak. Tapos naglilis pa ako ng bahay, guys. At si mama mo, ito yung matsura ng mama mo. Stress na ako sa inyo. Guys. Ang kulit po nito. Panay sigaw. Sino? Hanggat bato. Panay sigaw. Kilala namin to kasi pag tuwing nag-ano kami, nag-vlog kami, ang ingay ng background kaya siya. Dami nyo namin dito para malaki sa likod. Kuya, pwede tinawin yung ano? Yung pinapanood mo? Ayun, yung background. Yung likod natin. So guys, umalis na po yung... Maingay, Ming. Maingay na. Ito na naman. Bumalik ka naman siya. Baba mo yan. Sorry guys, makalitan tayo. Ay! Yan ang pangit. Ay! Ay!
sa mata ko, saka sa mukha ko. Kaya ang kinis What? ng mukha ko. Kaya pangiti ah. Ang kinis ng mukha namin. Ito yung idol ko po, ayan. Konting lagay lang po niyan. Napeteno. Nagwiwi ka? Yan. Hindi naman sa ano. Wala kaming pera pambili. Ano, masaya sila kumain ng may tuyo, ganyan, noodles. Paborito ko talaga ang ulam bagoong. Saka lamang. Mas gugustuhin kanila yung hindi masarap ang ulam kasi sa mas masarap. Mas marami silang kumain pag mas ano yung masarap pa ano. Masahin mo. Pag alam mo yung ulam ko, napapalama ako, nauubos ko yung kanin sa kaldero. Kaya pag may alamang din, kain ako ng kain. Kasi paborito ko yun. Meron po kaming manok, utang. Ayaw ka ba magmamana? Hanggang sa pinapil ko ang wish mo. Ang ganda. Yan, kain ka dito. Yan. Ay! Hey guys! Yan! Wala nang kanin doon, ayun na lang. Ang taba ko masyado. What? Mag-iisip pa kami kung anong gagawin namin. Okay lang na may stress. Maging ganito. Sa nanonood po, pakisubscribe po na nag-describe mo nga yung ganda ko na. Sigala po ay maganda, mapangungalan. Ma, di pantay kilay ko, ma. Ba't kaya ba naging pantay ang kilay mo? Siyempre, yung bata ko, di ko alam na pang ganun pala yung ano. Ano yung
Pang beauty queen yung mukha natin. Cute pa. Sabi mo nga ako. Ulan naman ito mamaya. Hindi, sabi niya. Tama na yan. Tama na, hindi ka pala, yung pag-pinakita sa trabaho. Ay, ewan ko sa'yo. Mamaya, wala lang tayong kakainin mamaya. Okay lang, may bagoong naman. Hindi mo nun. Ito, mamaya. Tapos ito, para bukas. Ito para sa Sabado. Sunday. Sa Monday. Thursday. Wednesday. Wala na, hanggang Wednesday lang yung ulam namin na yan. At least meron. Hanggang nga yan eh. Ang ate-ate eh. Hanggang nga yan. Ano naman taga-ganto lang guys? Ang iba dyan, walang makain. Tapos maraming guys kayo. Pinagpala kayo. Lunes,